sama buong niligo ga. Murang awas Ruben Padilla. Lakden ka tarbuan. Dia bakal kita na mo. Good morning itong kanan. Ako na pa sa Terrebird. Karong adlaw dara ra pus bahay magkuan. Libot-libot. Hipos, taga hiposon, nagka gumot na. Sa di pa tabang sugod sang buhaton karong adlaw, palihog daw ang pugog subscribe guys. I-click pa ng notification bell button para makita mo sunod ang mga videos. Ada pod kalimti na ang pahinumdum karo makatigom na kog mamisog ng taon. Karo katigom pod. Karang pinamdo mo na yung kuhan nga kakita imig mamisupod. Karong adlaw, si tatay ang ligoon. Ang lugdan paglikod kay aron pang duwata sa sawa ka ligo po. Gandingan nagipod liwat na ho. Ayun tatay, gandingan pag liwat na ho. Si tatay may pinakakandingan sa tanan. Kaya naman, usamang kabuhan mo naligo. Aga ko kay, di mo balingan sa kabuan. Nagturong anda. Lugdan ka, sugod siya. Asan kuan? Lugdan patay guys, ang lugdan. Kaya lo ito gidawhan na lang nila ng likod. Gidawhan na ha? Ako na lang ng likod. Sabi? Ikaw. Kurpa, kailangan mo rin. Nalagi, ang hulihan likod tayo. Ang hulihan likod, ano tayo? Wapang. Masa pina, puti-puti, sige mo likod tayo. Kaya rasa mo ng dargo, pagkat umahan, nga puti mo na dito, magkadiro. Puti, sige mo likod tayo. Yan na! Oh! Haray, nalato na magmanok! Si tatay, hawan nagmanok kay karon po din nagkaligo sa kabuan na. Bidawhan doon po tayo, dashan. Bidawhan na kaado. Sana na may isa mga kami. Wala mo na siya. Diba na ito mga dito. Sana likod. Nalagi daghan daw. Naman kamot na dyan. Kuha ka na. Kaya lama. Nalagi na nga. Naray na nga kuha. Napa? Alam ka na. Ayaw mo tayo. Kurang. Para ito ng mga bo. Ito ba? Ito ba? Bau, namu ko bisita. Natay, ada hari daw nang kuha tayo, ada hari daw. Dagay daw nang kuha. Kading naman ay katay. Nakalimot ko kay. Naran. Agi sa puno ko tayo sa bumbang labad dun. Saka ko sa bumbang pangdun. Sa buhay si Play. Kaya lagi sa bandaro ang mutay. Isa kay mabako ko siya. Kaya si Play. Kaya panglaba para mas mga daw. Kaya sa kanila. Ang meron gusto tayo day. Kaya sa nakabuhan may ligo. Kaya si Play. Ito ha. Kaya mo ano tayo. Nara, pagbuhin. Ano ang bugnaw? Ano na pagbugnaw? Ako na pagkakalingan. Hindi nagtatay kalingan doon. Basta agad na orang inita. Init pag ng tubig. Wala yung mga anak na nagpagpanganak na na. Maring tubig na. Agad ang ikaw ka ininit mo niya. Hindi ko yan. Ano na? Nagligo kong tatay. Kaya kasama na ka buwan. Naligo.
Hindi ka ba natin sa birda? Naman ikulit ay. Asa mo manglaba ko no, isang giuna sabon kay para makuha to mga kuan ba mga daw. Kay kuha mo kanang sabon panglaba kan may kuan ba kan. Diba? Saklot. Tanda to mga daw, isa man sa birda mo humot pa tayo. Para humot ba sa humot nila nay. Sabon ba? Bel, ito ka sa bird. Sana tawad. Kay agad sabon kay sabon mo panglaba. Hindi, gano'n na kang buwang na to. Ayaw na talaga. Daw kang gaso. Siyempre, hindi kayo humupon. Wala ito. Nay, tubi. Ang kata na puti na. Namin din na eh, at istil. Hindi. Tab. Ano? Madami mo kuhan. Pahanda. Handaan ito tayo ligo-ligo. Bali na rag banana cake. Kanang anang manok, pupunta kang kamunggay. Oo na, ano na ba? Online. Kanina ko rin yan. Pumuti tate. Bisa ka, putay. Para mahumot. Bisa mo yung gaga. Bisa mo. Bakit saan po tayo? Kanina kong sirat na dinay. Hindi na mo. Sa linon. Shampoo ni tatay, social keratin. Grabe. Dali na namutaas ang buhok kay keratin. Nakausan ba ng ilit ang tato? Ataas na nagkeratin ang buhok. Ako ka ng buhok kayo, ang mga naman kasi ba? Ayun na nakalay. Ikaw pala. Usap ka pala kayo. Una ka na kay Sarah na hindi ko. Ako yung mga katpatay. Kumot ka na kayo tayo. Ako ito yung kaya wala. Malawi. Asa ba tayo? Ako tato. Ang sila na pag-apin. Buhok sa grabe. Nay. Garahan sa kamo si humot nay. Kaya humot sa tayo nay. Humot na daga. Sila na, ikilig na. Eh, humot ako rin kasi tatay unsa kayo. Keratin ng shampoo. Dahil mo si Tari ha? At Esther na. Hi. Happy Sunday. Pero mas hindi mo regres nga. Sige, rawa doon nagkadso. Basta na gano'n magpakasal. Di ha, unsa. Karang may gusto ninyo. Sinday ba yung kuwag singir. Sa kasal. Inalam ko ninyo kay aral din yung kamado. Tingnan mo yung hindi mo regres. Imong kasal. Huwag mo kapasan. Burus. Hala! Hala! Sa tayo sa panimiwang! Sorry man yung tapok! Ate Julie! Nagkukuk gilit-kit. Ay, ikaw, day! Arang giligos na tayo, day. Humot na, day. Kaniwang lainin si kita guna. Ano tagay ko, baby? Sabi, gigunahan ito. Nasaan? Mga sige. Pangbukas. Buwak. Karas yan, day! Pinapalog! Insert! Daan. Be, sakto na, day! Huwag mo, wala rin ulit tao. Mamaili siguro ni. Ako isang tabi. Sa grabe, anak ka-sweet. Ako yun na, ya. Ano na, kimpang na. Iya, saya nila sa huyang iwan. Isang ilisan. Saya surang kay ilisan na. No, Elisa na. Gawang prinsipi. Me. Lagi mong, huwag mo nag-brief. Pantinuloy ka na. Ang isa kay, magkuwas na tayo, gilis. Okay, tayo sa panting nanay, wala ba gisuot. Uy! Kaya pagkatidang tiba! Tidang, bahalina, sakto din ipainom ni Mayor. Dahil ka, sangat isip na. Dahil, dako nga, banana cake. Banana cake, o kuha ni guys, kanay, bahalina ni. Nasa gibintian naman ni Dante. Sakto sa tayo. Dahil sa kihanda sa iyong pagligo tayo. Dito ba? Birthday ni Ate Ugma. Birthday ng Ate Esther Ugma, guys. Marso. Tatire. Sa? Great ugma. Karoon na lamang great yan. Daan karoon. Ate. Mo-great na may daan karoon. Happy birthday. Happy birthday, Ate Esther. Ang gabrihan, nagimuhang ko. Ang gabrihan, nagimuhang banana cake. Uy, lamiun. Ako yung slice sa imuhang banana cake. Birthday cake.
Hindi. Doon ko nimo. Manukos ko na ugos ka tipunan magtumbas atig baka. Hindi ko na tatatin. Init pala ba palit na. Taman. Alam ko. Pila pa diyan ni day? 80. Ato sinjo ka tipunan? Mapit ko dito yung palit ko dagan sa ko. Lami ilang ba na? Hindi rin ba ni? Di Abi, na dala ko sila sa ginawa. kuha, abi. Hello, cinta jarang na ko ah. Ay, lain-lain shape, nailingin. Ang ganito ko na yung dado kabuok, lingin. Mama ni bago. Ayun. Again, Banana cake. Banana cake kanang may humot saging. Sakto to ka, humot saging, banana cake. Kaya kita ni banana cake humot saging dai. Ikaw ka na sama buong nila juga. Mura na mas Ruben Padilla. Bakit yun? Kakarumpuan. Yang pag kita na mo. Humot oh satay. mahal plate eh. Kaya naman po. Padong tagilaran. Matod na mo. May driver. Ha? May driver. Birthday marong mini. Happy birthday, Minerva! Char, grabe. Sabi handa, deha mini ka manukos mi. Hindi na po sabay. Dada! Tago na! Tigo! Pangaton si Mayor sa gawas ka na nagitang kuan paboritong ilimnon nga bahalina. Yar! Alin na Yor? Taga na Yor! Naibahali na Yor! Bali na agi mong agi mong paboritong ilimnon Yor! Napagaling bulutan? Sari, naibahali. Kada! Nagsasalamat! Dat at Esther ang nagbahali na. Si Rosale. Labi na parang bahali na. Magpataas sa kagbuk day! Paputla na ako, kaning tumoy. Kuha ko eh, punang gamay! Basig, inigilo ni mo, apil ang gilo ni mo! Ano na bito na masanjad? Ah, taas pag-aho. Uy, nanaslubot. Ano na? Taas enday, Di ko nga katas-on po. Hindi man masubot, marami na mo tubo. Mura na makaglayang reliyon di ka itong agbuho kang taas na pagkunot. Apatiil. Nabitaw niya na Pentecostal. Ano mo na sila na? Agi mo, Yor, patasan parang imayor. Sa grabe. Paray patasun. Eh? Sali kay nanay apam. Sana all! Ada hari nakaangay, nakaangay taga Germany. Sana all! Nay taga Kuan, taga Europe, taga Australia. Kuya, ako nakaangay niya Mayor, taga layong nasod. Di basta-basta. Yor, pangatag Yor, be. Isa na yun. Pangatag ko na naman uban Yor. Dia guys. Huwag nang karang nangitag uyab guys, ang pagawangkan guys, single pa ni. Kay dito mo magmahay guys, kay isa ra mong katahan nung kanang nay. Magabag-habag mo nga na. Katahan na mo ni ja. Di ni ja mangulata. Ang kantara. Mangulata po ko yaw. Charot. Ang kantara ni si ja. Si Ate Tirira. Pangitay ng Jug forever. Anday manidre. Tawag na ako ni Ate Sari, Anday manidre. Ano ba ito daw day? Iwan-wad. Iwan-wad yan? Ano ito daw?